Maya pa oras kabalit. Kayan tabing mabilog ang pwersa ng GNN TV 44, mabiyela rin makapanahon at lokal na istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. Ore ni Pure balita may kalap ng Lunes, September 22, 2025. Yako po ibenigin to at iti ig News Force, Pampanga. Nalami bata reng residente ng San Simon, king agnanagna na mabagal ka nung konstruksyon na rin proyektong pang-infrastruktura. Inya dinalan na reti king protesta. Dapat po, bayo dele sa kini, inayos do pa mo po rin dalan tamo. Makapaninayan naman po ini. Nung ito mo pong uran-uran, albugalbog sa agliya mo po ito, agyuta ito. Sanitane. Pero sana, bayo di gawa ini, inayos do pa po rin dalan. Nagtipo ng mga residente sa Tulawok Bridge sa bayan ng San Simon nitong Sabado, September 20, upang ipanawagan ang mas mabilis na aksyon sa mga tulay at kalsadang matagal na umanong nakaantala ang konstruksyon sa bayan. Galit ang mga tao dahil sabay-sabay na isinara ang ilang pangunahing daanan. Ang Tulawok Bridge na under construction pa mula Pebrero at ang alternatibong ruta sa Barangay Santa Monica na sarado rin dahil sa isa pang proyekto. Sarado at ginagawa pa rin ang San Miguel Bridge na halos 3 taon nang hindi nadadaanan ng mga motorista. Lawi ako bigkulang public consultation, appointang planning, appointang coordination among barangay municipal officials. Alam mo, di masyadong din ang pasilita. Sabi ko lang din, dapat yung itong proyekto. By the way, din proyekto, lalo na bayong tete, bayong dalan, burita na rin, siyempre. Kaya mo, they should be implemented properly. Kalo pa na rin, di sabi-sabela. Dahil sa sitwasyon sa bayan, napipilitan ang mga residente na dumaan sa mas makipot at mas malayong Manabak Road na nagdudulot ng matinding trapiko, mas mahabang biyahe, dagdag gastos sa pamasahe at pati pagkawala ng kita para sa ilan. Si Lola Cristina Tulyao, 78 anyos mula Barangay Santo Niño, isa sa mga matinding apektado. Ito po kung lapon, minta ko kingapalit, importante yung pintalang ko. Sa pilitan po, mamasay ko po ng adwandalan yung pamisabi. Eni po, uling sabihan na pong malawot, singilana po 300. Ay sama-samang nagpapaabot. Yamu po mitagan pamasahe ko, alana akong pera. Lalakaran po mo po yan. Ang daking tulaw. Yan po, ako po agyo. Nung ako sakit, tricycle. Ngunit sa halip na guminhawa ang aming pamumuhay, panjalike po sanang tamangan, mintes mo ito, pamasahe mepa. Hindi lamang usapin ng abala ang problema, kundi kabuhayan ng mas nakararaming residente. Bilisan, ariyan lang mga bilis ding tete, bang kanita mila ko kami kasakitan kay ni Balen San Simon. Bali ma'am, sir, bali adwala kanyan, ining Tulawok Bridge, itang San Miguel Bridge. Tapos, misabi, syempre, ninong ebisang ating proyekto. Pero sana naman, dalapi sabi-sabi. Like at lulang dalan ning makabimbing kanyan. Adwan tete, may itong dalan na anyay maging access me is in Manabak Road, Barangay San Juan, na iya pa patag. Anya manawagan kami talaga kahit ang makantang bagay. Bilisan. Samantala, nagpaliwanag ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 na ang Tulaok Overpass Bridge ay bahagi ng malaking proyekto ng flood mitigation at connectivity na iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ang malawakang pagbaha noong 2023. Sinabi ng DPWH na naharap ang proyekto sa maraming pagkaantala dahil sa permits at paglilipat ng mga utility gaya ng linya ng tubig, kuryente at telecom. Nagsimula ang konstruksyon noong June 2024 at target na matapos ang unang yugto sa February 2026. Sa ngayon, nakatuon na ang trabaho sa pagtanggal ng lumang tulay at paggawa ng mga bagong steel girder.
Ayon sa ahensya, limitado rin ang construction hours sa gabi hanggang madaling araw or 10 p.m. hanggang 5 a.m. para hindi masyadong makaapekto sa trabaho sa NLEX. Humingi sila ng pangunawa at tinitiyak na ginagawa ang lahat upang matapos ang proyekto ng ligtas at episyente. Habang nananawagan ang mga residente ng mabilisang aksyon, naninindigan naman ng DPWH na ang proyekto ay mahalaga para sa pangmatagalang solusyon sa baha at mas maayos na koneksyon ng Pampanga, Central at Northern Luzon at Metro Manila. Gayunpaman, para sa mga taga San Simon, bawat araw ng pagkakaantala ay dagdag pahirap. Ang hamon ngayon, paano mababalanse ang pangmatagalang plano ng gobyerno at ang agarang pangangailangan ng mga tao. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Mas maragula pondo para King Feeding Program dareng kayanakan at undernourished Karim Public Schools ing susubong ng Senator Bam Aquino. Ay ning balita. Kukulay kay Senator Bam Aquino king gobyerno nagawang mas prioridad ing laban kontra malnutrisyon. Kay bat nan didikdik na ing kailanganan na dagdaga pondo para king feeding program dareng anak masyado yang malati kumpara king bilyon-bilyong mawawala king kaban ning balen pauli ning anomalya. King hearing ning Senate Blue Ribbon Committee inyang Webis, dinikdik ning senador na 3 billion pesos mo ing kailangan. Bang pababa, ibat king 120 hanggang 150 ang aldo ning feeding program ning Department of Education. Makinabang keti, reng migit kumulang 3 milyong kayanakang Pilipino as severely wasted o undernourished. Napag-usapan namin sa hearing the other day, Senator Pangilinan and Senator Sherwin were with me dun sa nutrition program. And in that hearing, it only costs 3 billion pesos to increase our feeding program for 3 million severely wasted children. Dagdag na pang Aquino, makaapekto ing malnutrisyon, alimuking kabulasan na rin kayanakan, nune patiking kinabukasan ning balen. I mean, put that into context, para sa 3 million na severely wasted and wasted children, para ma-increase yung kanilang feeding program from 120 to 150 days, sa totoo lang kulang pa nga po yun eh. It will only cost an additional 3 billion. And we're talking about trillions, possibly trillion na nanakaw sa atin. Agpangking datos ning Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2, metong kareng 4 kayanakang Pilipino edad 5 pababa ing makaranas stunting o pangabansot dulot ning pangmalwatang malnutrisyon. Ating 26.7% dareng anak ing apektado malibat banduang 2000 hanggang 2020 ang magdulot seryosong epekto karasking pamag-aral, kabulasan at productivity. 7 banwaning milabas manibat inyang maging batasya ing masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act as sinulong ng Senator Aquino. Makanyan man, limitado ya pamurin ng implementasyon na niti pauli ning kakulangan king pondo. Para king banwang 2025, ating 11.77 bilyong pesos sa pondo ing school-based feeding program ning DepEd. Target na iting itas king 14 billion pesos karas ning 2026 bang asaklo ring migit 15 milyong kayanakan ibat kindergarten hanggang grade 6. Sumangid na niti manalakaran niya Senator Aquino na dapat tipiran ing programa laban king karanupan at malnutrisyon. And what we're saying, ito dapat yung priority. There's an opportunity with what's happening in our country right now to really fund good programs properly. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya katanamang silipan ng pamamuklat ng Inter-Barangay Basketball Tournament King Araya, King Reporter ni.
Matagumpay ang binuklat niyang Sabado, August 20, ketiking Arayat Sports Complex, ang metong karingpe kaantabayan ng sports event ning Banua, alayong pasiknangan ing youth development, sportsmanship at unity dareng Arayateño. Kayag na niya itiking panyalubong para king selebrasyon ning paparata nga Arayat Town Fiesta king November 25. Peni muna ni mismong Mayor Jeff Luriz ing opening ceremony nung nuka rin dinake na niting kayang inspirasyon di king ulagan ning sports bilang tete ning pamisan metong at pamibuklod-buklod. Tinagon laketi reng pilang provincial at local leaders kalupa ng Congresswoman Micah Gonzales, Board Member Maymay Gonzales, Vice Mayor Monching Changcoco, reng miyembro ning Sangguniang Bayan, reng Barangay Kapitan at SK Chairman Christian Noah Cagyat. Memye nemang championship vibes ing Arellano University Pep Squad king karelang high energy cheer dance performance at talaga namang megpa-hype king crowd. Bilang suporta, minabot naman ni Mayor Luriz sa instant cash gifts para karimbalang barangay team Ampong Muse. Ela naman pay talui din na Congresswoman Gonzales at Board Member Gonzales amemye dagdag cash assistance para kareng koponan at king kabilugang tournament. At 30 lang barangay, reng milaban-laban para king kampyonato. Ing finals, ganapan niya king daratangan November 15, 2025 at tuturing ang major highlight ning fiesta. King pamamupos ning programa, pepayabo yan naman pasalamat i Mayor Luriz, kari Governor Lilia Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda king balaos ng suporta kareng Arayateño. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Ating pa mga paling balita king pamagbalik ning News Force, Pampanga. Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib.
Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hindi pa rin balitang dapat tamong tutukan. Habi, muli mong pasiklanganin kekang kapasidad karas king public speaking, yan ang tutukan ng Toastmasters Club. Ipinagdiwang ng Toastmasters International Division O ang installation of officers at awarding ceremony nitong September 20 sa The Clover Hotel, Angeles City na dinaluhan ng mga miyembro mula sa iba't ibang bahagi ng Northern at Central Luzon. Sa programang may temang Mekeni Tuki Ka, tampok ang panunumpa ng mga bagong opisyal. Pagbibigay parangal at inspirational messages mula sa mga lider ng organisasyon. So wala po kaming kaproblema sa ating association, sa ating organization because we always care for each other and we look for each other. Mga kabataan natin, mga teenagers at saka mga young professionals, please go look for a Toastmasters Club near you so that we will all learn how to speak well and be nice leaders. Ayon kay dating Angeles City Vice Mayor Vicky Vega Cabigting, malaki ang naitutulong ng Toastmasters sa komunidad. Kasi adna pong kaulaga. Ako po, ing pegumpisan ko, yung training ko keng public speaking. Yeah, makiyabi ako pong declamation. So, actually, meto nga sana kareng gawan tamong project kita. But we hope na agawa tayo pa rin tang magpa-declamation contest tamo, makanyan. Kasi adna pong kaulaga, nung ing anak at inyang confidence na magsalita kayang publiko, datang ingaldo, agamit na po ita. Actually, everyday agamit na naman po ita. Tang imaulagay ng ating biyasa kayang communication. Hindi lang daw ito tungkol sa public speaking. Ito ay pagbibigay ng kumpiyansa at kakayahan sa bawat isa upang maging epektibong leader at tagapaghatid ng pagbabago. How will you be able to communicate itang ideas mo, itang thoughts mo nung mo express, di ba? So, ano pong kaulagan niya, meto nga key siguro requirement in being a good leader is to be a good public speaker or not just a
ken mong public but even in small groups na I express mong masaya sa itang ideas mo. Katunayan, nakakatulong ang Toastmasters hindi lang sa mga profesional, mga estudyante, kundi maging sa iba't ibang industriya. Para kay Ian Cortez, Public Relations Manager ng District 75, ang pagsali sa club ay nakapagpahusay lalo sa kanyang kakayahang makipag-ugnayan sa iba't ibang tao. Isang mahalagang kasanayan sa kanyang trabaho sa larangan ng komunikasyon at public relations. Because at work, I'm the Regional Director at Cambridge University Press and Assessment for the Occupational English Test. So maraming pagkakataon that I talk to clients, that I talk to our nurses, hospitals, kung kaya dapat mahusay tayo sa communication skills. Yun yung tinuturo sa Toastmasters International because we are taught how to speak and communicate effectively. Sa kasalukuyan, mayroong 23 Toastmasters Club sa Division O na binubuo ng halos 500 miyembro. Layon ng grupo na hikayatin ang mga kabataang profesional at Gen Z na maging bahagi ng kanilang samahan upang mapaunlad ang kanilang leadership at communication skills. Ang nasabing pagtitipon ay hindi lamang selebrasyon ng bagong liderato, kundi isang pagpapatunay na ang Toastmasters ay patuloy na nagiging daan upang ihanda ang mas maraming Pilipino sa mas malawak na oportunidad sa propesyon at sa buhay. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Kaya katamong pakibaluan ng bilining panahon king lalawigan, kilo ng 24 oras. Agpangking pag-asa ang sentro ng Bagyong Lando at Yunyamo kindayong 245 km east of Calayan, Cagayan. Amikisika na hangin na 205 hanggang 250 km per hour. Paglakbe naman papuntang northwestward king bilis sa 20 km per hour. Pauli na niti, asahan ng mga sikan na uran at angin king nakalaparte ng Luzon. At inya pa mabante ng pag-asa metong pang low pressure area at yun naman king luwal ng Philippine Area of Responsibility. May akichay king dayong 1,474 kilometers east of northeastern Mindanao. Malatimo yung tsansa na maging bagyo. Makanyan man mapapektuya pamurin king Visayas at Mindanao in southwest monsoon ang magdalang pamanuran at thunderstorms. Kabalen maging party kaking pamagbalita kitiking News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo reklamo king kekayo lugal, malyari mong ikwento ay sumbong kapamilatan na rin numero may yakit kingke kayong screen. Malyari mo namang mag-post kingke kaming Facebook account. Abe, yung ating kang kamag-anak o kahalguran, amaluwat mo nang ikasundo. Masantingawsan mo na lahat ing sakit mong loob, lakwas mo ng kalinguan. Uling wari abe, ni baychin talapagligtas, king sangkan ay katamo naman ni patawaran. Ligwa mo na abe, uling 94 days na mo, Pasko na. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo kaning sablang Kapampangan. I'll ben nyo lang yan ng Lunis na may kalapay istorya kitiking probinsya. Yako po'y beniginto at ini in News Force Pampanga. Balitang tutu, King Baler. Susunod.
ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.